good morning guys. Update ko po kayo sa ating pag-apply sa ating caregiver career papuntang SOL. So guys, nais ko yung ibahagi sa inyo kung ano yung mga nararanasan natin, kung ano yung mga nangyayari sa ating pag-apply. Okay? So sa mga gusto pong mag-apply para sa ating hiring for caregivers for SOL, hopefully magkaroon po ng second batch. So I'm pretty sure naman na magkakaroon po yan since this is first batch po ay isang pilot to testing. So sana maging maayos po ang ating first batch para kung sakali naman po ay magkaroon ng tuloy-tuloy na hiring after our batch. Okay? So unang-unang i-consider natin kung tayo po ay mag-a-apply. Babasahin ko po sa inyo at i-explain ko rin. Okay? Unang-una po, ang gagawin po natin ay ang magparehistro sa ating POEA website. Okay? Ano po yung website? www.poea.gov.ph. So yan. Ililink ko na lang below kung saan ang ating, kung paano ang paraan sa ating online services sa pagre-rehistro. Okay? So after that, assuming po na tayo po ay nakapag-online services na meron na tayong e-registration account, tayo po ay pipili ng date ng ating appointment at ang opisina na ating pupuntahan. So isushow ko na rin, mapapakita ko na rin ang mga addresses ng ating mga butihing POEA satellite branch all over the Philippines. Okay? So, tingnan natin. Okay. So after that, magkaroon na kayo ng idea kung saan po kayong opisina magpupunta, satellite branch, kasi all over the Philippines, mayroon tayong mga branches ng POEA. Okay? Doon po kayo mag-personal appearance sa inyong appointment para hindi naman kayo pupunta ng main office talaga, para hindi na kayo mamasahin ng gusto. Okay? So after that, kayo po ay assuming pupunta sa isang napili ninyong satellite office. So, kagaya sa akin, ang napili ko ay main office kasi dito lang naman tayo sa Manila. So, i-review po yan ng POEA. Titingnan nila yung mga documents kung kumpleto po kayo, kung nandyan po lahat. Okay? So, siyempre, magkakaroon din ng initial interview kung anong meron ka, kung ano yung experience mo, blah, blah, blah. So, madali lang naman. It's a kind of yung natural lang na interview. So, hindi yun mawawala. May mga katanungan. So, madali lang siya sagutin. Okay? So, after that, ang interview na yon, okay, magsasabi yung POEA na okay yung apply mo at please be guided kung ano yung susunod na steps. So, magkakaroon kayo ng login. Maglalagin kayo sa isang logbook na kung saan ilalagay ninyo ang inyong pangalan, ang iyong e-registration details, at saka email address, at saka yung inyong phone number. Para kung sakaling may updates, yan ang purpose niyan, para makukontak kayo ni POEA for further updates. Okay? So after that, masubmit ang dokumento at magkaroon kayo ng logbook. Kayo naman po ay bibigyan ng isang blue card. Sa main office, nagbibigay sila. So, ipakita ko sa inyo. Yan po yung blue card. Okay? Tapos, after po niyan, tayo po ay tatawagan ng POEA. Sir, ma'am, magkakaroon po tayo ng online orientation. Sa online orientation po, kailangan po lahat ng tatawagan ng mga applicants makakatanggap ng tawag or makakatanggap ng email address. Kayo po ay required na mag-online orientation or mag-attend po. Bakit?
doon po i-explain ng POEA kung ano yung mga bagay na dapat gawin, ano yung mga bagay na dapat ihanda, at lahat-lahat po yun i-explain doon. Magkakaroon po ng open forum para sa lahat ng aplikante at ang POEA. Okay? So, good luck po. So, after that, pang-apat na tayo, ipapadala ng POEA ang application natin sa FIBA o sa Israel. I-check nila doon kung sino ang mga pre-qualified applicants. So, mamimili ang taga-Israel kung sino sa tingin nila ang qualified as a caregiver para sa kanila. Pre-qualification yun. Kaya dapat po, tip lang po ha, tips. Dapat po, pag kayo nag-apply, siguraduhin ninyo kumpleto kayo ng requirements. Lahat ng details ay sinulat or pinil up ninyo doon sa inyong e-registration account. Maayos ang pagkakagawa. At lahat ng dokumento, hindi po sila kulang. Dapat kumpleto. At saka, hindi po mga expired. Yan ang mahalaga doon. Para mapabilang kayo at mapili kayo ng taga-Israel as a pre-qualified applicant. As a caregiver. Okay? So, ayon dito sa website ng POA, tatanggalin sa listahan ang sino mang hindi papasa sa pre-qualification requirements. So, kaya dapat sundin kung ano po ang mga kailangan. Diba? Mga requirements at siyempre ang mga pre-qualification nila tulad ng dapat hindi ka nagtrabaho sa Israel. Hindi ka pa nagtrabaho doon. Hindi ka ex-abroad ng Israel. Wala kang kamag-anak, tatay, o nanay, or whatsoever, or anak na nagtatrabaho doon. Ang allowed lang po doon ay ang kung mayroon kang kapatid. Kung magkapatid kayo na may kapatid ka na nandoon, okay po yun. Pero the rest na mga family, hindi po pwede. So, kailangan first-timer po ang mag-apply. Okay? And then, number 5 tayo. Yun nga po, pipili po ang Israel ng 500 na mga pangalan sa database na ipinasa ng POA. Mayroong 450 na babae at 50 na lalaki. So, sa madaling salita, mayroon pong 90% at 10% na mga lalaki. 90% na babae, 10% na lalaki. Okay? So, ang nangyari po dito sa ating first batch ay ganito po. Ang mga qualified po na natanggap po ay 337 na babae at 76 na lalaki. So, kung may kulang man po, siguro mapupunan na lang po yan later on. Pero yan po yung ating nalaman na detalye. So, good luck and sana makuha tayo lahat. Okay? And then, number 6 po tayo. Dito sa number 6, yun po ang kasalukuyang kalagayan natin ngayon. So, nagsimula ang interview ng sa atin ulit, panibagong interview. Ito po ay recorded interview. So, lahat po ng mga aplikante na yon, yung 337 na babae at saka 76 na mga lalaki, sila po ay nakatanggap ng schedule at sila po ay magpupunta ng POEA sa kanilang respective schedule at saka time. So, ang paalala po ay kailangan po magkaroon kayo ng inyong paunang dadalhin. Ano po yon? Yung po mangyayari ngayon. Magdala po kayo ng face shield, face mask at alcohol for safety purposes. At syempre ang yung resume. Ang yung resume ay kailangan updated kasi yun po magiging guide ninyo sa inyong record interview. Okay? Kung ano man po ang mga katanungan sa interview, it is a history. Okay? So hindi natin pwedeng i-share po kung ano yung mga katanungan doon para na rin po sa tinatawag na data privacy ng POEA at ng applicant. Okay? So, usually, ang mga tinatanong lang naman po ay mga ano daw po, regarding sa inyong pagiging caregiver. So, I'm pretty sure na masasagot ninyo lahat. Okay? So, huwag po kabahan. Maging relax lang daw po ayon sa mga nauna.
maging relax lang daw po at be yourself. Yun lang. Huwag ko kakabahan. Okay? So, nandyan tayo sa stage na yan. So, ano nga ba ang sunod na stage? Okay? So, babasahin ko po. Ito po ang number 7. Ang number 7 po ay ganito po ang nakasaad sa kanilang website sa POEA. Ang mga napiling aplikante ay dadaan sa isang basic medical examination. So, basic naman talaga yan. Mayroon examination. So, sa lahat ng mga applicant, good luck po. Dito naman po masasala ang ating mga physical fitness. Kung tayo nga ba ay physically fit or okay nga ba ang ating mga pangkalusugan o ating pangangatawan. So, hopefully, sana okay po lahat at pumasa tayong lahat. Okay? So, anong susunod? Ito ang number 8. Ang number 8 po ay ganito po. Yung ating recorded interview na ginawa sa step number 6, ipapasa po yun sa ng POEA sa PIBA ulit or doon sa Israel. Ang taga-Israel naman po, kasama ang mga magiging employer natin, i-view po lahat ng ating mga interviews, yung recorded interviews. At mamimili sila kung sino sa palagay nila ang kailangan nila ng caregiver, yun po ang mga mapipili. Okay? Kaya good luck sa ating lahat. Kaya doon sa ating record interview, ayusin po natin at maging relax tayo at huwag po talagang kakabahan. I-explain nyo lang kung anong natutunan ninyo, kung ano ang mayroon sa inyo, kung ano ang experience ninyo sa inyong pagiging caregiver. So maging natural lang. Parang nakikipag-usap ka lang sa inyong kamag-anak, kachismisan, kakilala, kaparkada, or whatsoever. Maging natural lang. Okay? So good luck sa ating lahat para mapili tayo. So yun ang step number 8. Pipili ang mga employer ng mga magugustuhan nilang aplikante. So of course, pag napili tayo, automatic po yung adisuhan tayo ng POEA. Kayo po, Mr. Ganito, kayo po, Madam, napili po kayo. So, expected natin magkakaroon ng information through the IDLI page ng POEA. So, magpo-post yan sila sa update kung sino yung mga napili, sino yung mga qualified. And of course, syempre, kasama din doon kung kayo nga ba ay, syempre kung pumasa kayo sa medical, kailangan ipasan nyo rin yun. Kasi kahit mapili kayo, kung yung medical naman ay hindi maayos, so hindi kayo makakapunta ng Israel. So kailangan match lahat. Kumbaga ano, okay lahat. Okay yung medical ninyo, napili kayo, so makakapagtrabaho kayo. Ganun lang naman yun, yung sequence. Okay? So, after that, meron tayong number 9. Ipapadala ng POEA sa Israel ang standard employment contract. So, yan na. May kontrata na tayo. So, hopefully, isa tayo sa mga matanggap. And then, nakabase doon sa standard employment contract, syempre, pangalan ng employer, ano yung mga ano natin nakapaloob sa kontrata, kung ano yung mga libre, ano yung mga hindi libre, kung ano yung mga day off, bla bla bla, cha cha cha. Basta lahat yan nandoon po sa standard employment contract na yun. Okay? So, later on, explain naman po yan ng ating pamahalaan or POEA. So, yan ay pasok na sa number 10. Magkakaroon na po ng pre-documentation briefing at pipermana ng kontrata ang mga mapipiling aplikante. So, dito, sasabihin na kung halimbawa napili ka na, okay yung medical mo, so, magkakaroon na ng ito, yung number 10. Pre-documentation briefing. Sasabihin na kung ano ang mga ihahandang papilis. So, kung mayroon man tayong mga requirements noon, baka may mga karagdagan requirements. So, kailangan i-kompletuhin natin yon, i-gather natin lahat yon. Siguro, kung kailangan ipa-red ribbon or authentication.
So magsasabi naman yan ng POEA kung ano yung mga gagawin natin sa ating mga documents. Okay? So i-guide tayo ni POEA along the way. Lahat-lahat po yan sasabihin ng POEA para nang sa ganun ay smooth at maging okay yung ating applicant pag-apply. Okay? So syempre, pag okay na yung mga papeles, halimbawa, kumpleto na, pirmahan na, ayan na, magpipirma na tayo ng kontrata. So, yun na yan. Pagkatapos po niyan, punta na tayo sa number 11. So, ang number 11, guys, ipapadala ng POEA ang permadong kontrata sa Israel. So, ayan na, nandoon na. So, after that, pag nandoon na daw po, titingnan nila yan kung okay lahat, kung okay na, between the applicants, POEA, mga perma, lahat okay na. So, magkakaroon na ng number 12. Ito ay ang visa application. So, magkakaroon na yung travel arrangement. Ayan na. So, ano yung gagawin ng isang aplikante? Mag-apply ng for visa na. So, igagay naman tayo ng POEA kung ano yung mga dadalhin sa Israel Embassy. Kasi doon naman tayo mag-apply niya ng for visa. Ganyan. Malamang i-guide talaga tayo ng POEA. Kasi sila nga po ang nag-hire sa atin. So, huwag po mabahala. All the way, mag-guide tayo hanggang pag-alis. So, huwag po mabahala. Okay? Ngayon, sa travel arrangement, di pa natin alam kung bibigyan tayo ng pahintulot na magkaroon ng pagpili ng ticketing agency. Okay? Or meron ng kilala siguro yung taga-POEA, meron silang affiliated na travel agency na doon tayo magbabayad ng ticket or ng ating plane ticket. So, siyempre ang bayad, manggagaling po yun sa ating, yes po. So, financially, tayo po ang magpo-provide ng ating mga bayarin, expenses, lahat po yun sa ating po. Shoulder po natin yun. Sa una pa lang, sinabi na po yan ng POEA at doon mismo sa kanilang website, nakalagay po doon lahat ng inyong mga tinatayang gastusin. So, ayan. I-share ko sa inyo kung anong yung mga tinatayang gastusin. Numero uno dyan ang POEA processing fee na kung saan mayroong amounting to 2,500. So, yan ang POEA processing fee. 2,500. Napakamura. Pero, syempre, hira pa rin yan. Kahit pa paano, malaki pa rin yan sa ating mga hirap. Tulad ko. Okay? And then, POEA membership. So, lahat naman talaga ng mga OFW or aspiring OFW magkakaroon ng membership sa POEA. So, mayroong bayarin na 1,250. Okay? Pag-ibig contribution. So, lahat naman talaga binibigyan ng pag-ibig contribution. O kailangan magbayad ng pag-ibig contribution na may halagang 600 pesos. Okay? Siyempre, ang medical examination depende sa clinic. Di ba, nag-medical tayo? So, depende sa clinic na mapupuntahan niyo. Actually, accredited po yan ng POEA o ng government or ng DOH. Magkakaroon naman ng listahan daw po. At tayo na ang mamimili kung saan. Basta nandun sa listahan na yan. Yung mga approved clinics na doon tayo mag-medical. Okay? Siyempre, nandito ang pinakaabangan, ang pinakamalaki sa lahat, kundi ang airfare or ang plane ticket. So, ang plane ticket daw po ay depende sa airline na makukuha ninyo at depende sa traveling agency. Kung magkakaroon ng discount, mas maganda, di ba? Yan. Pero kung dadaan tayo sa POEA, di natin alam. Basta pinaghahanda ho tayo ng 36,400 hanggang 56,000. Depende po daw po yan sa airline na makukuha at kung peak season or nasa kamahalan na estado ay talagang medyo malaki. So, ito yung pinakamalaki sa lahat. So, nag-range ng 30,000 to 50,000 plus na pera para sa ating airfare.
So, hindi po yun salary deduction. Tayo po mismo ang mag-provide nyo. Kaya, lahat na ng mga kay, lapitan na ho natin ngayon pa lang para pagdating ng araw, meron tayong pambayad sa plane ticket na yan. So, hopefully, yung isa kong kay dyan, please, di ba, tulungan ninyo at mababayaran natin yan in return pag tayo ay nakaalis talaga. Promise. And then, yung iba pang mga gastusin ay malalaman na lang po yan pag tayo ay along the way na. Yeah. Okay? So, yan po ang ating mga dapat malaman sa pag-apply sa Israel. Okay? So, after that, syempre, kung okay na, halimbawa, kung may plane ticket ka na, okay na po lahat, i-aalis ka na. Sakay ka na sa airplane. So, good luck. Good luck for everybody. So, after that, nung kayo ay nakaalis na, patungong Israel, doon naman sa Israel, guys, kung kayo makalala sa pagkat, susunduin kayo ng taga-Israel. So, since government to government po ito, ang katumbas ng POEA ay tinatawag nilang PIBA. Population, ano yan? Parang population something. Basta i-ano ko dito. Tapos po, yun na, nandun na kayo. So, naka-advise naman po na lahat po ng ating mga aplikante ay magkakaroon ng quarantine. 14 days, I think, or 15 days. Ikaw-quarantine tayo doon. Kasi siyempre, mag-alaga tayo ng may sakit. So, kailangan tayo ay malusog. Kailangan wala tayong COVID. Yan. Kung regarding naman sa injection or vaccine, so, ang pagkakalam ko, parang ipro-provide ng Israel ang bakuna para sa atin. Ngayon, kung kayo daw po ay nabakunahan na dito sa Pilipinas, siguro hindi naman pwede yung magdoble. So, ipakita ninyo ang inyong ID vaccine card. Kasi meron naman yung binibigay. Lalong-lalo na ngayon kasi sa mga hospital ginagawa, di ba? So, merong card dyan. Pangalan nyo, kailan kayo binakunahan, ilang dose na, or complete dose na ba kayo. So, guys, yan po yung mga bagay-bagay na dapat ninyong malaman sa ating pag-apply sa Israel. Hopefully, makatulong itong informations na ito sa inyo. At kung may mga katanungan pa ho kayo, tayo po ay personal na nag-a-advise o personal na nag-share through messaging, through messenger, doon sa ating FB page na Caregivers Corner International. Okay? Tayo po ang admin doon. So, minsan tinatawag na lang akong ma'am, minsan sir. So, baliwala sa akin. Basta importante lang po, i-share natin ang ating nalalaman. So, thank you and good luck guys to everybody. I love you. God bless you and sana matanggap ko tayong lahat. And hopefully, ang mga second bots, guys, good luck sa inyo. Basta, ang masasabi ko lang, kailangan kumplituhin ang lahat ng requirements. Okay? So, God bless you and more power to everybody. I love you.